po rin tayo maintenance, no? Itong ano, Yadiya, yung 3 bike. Paliwang na silver sa maintenance. Tara. Ito siya maintenance, no? Ito sir, libre to sir, libre? Yes sir, yan po yung pagka. Ayan sir, libre rin, may tapal na to. Ayan, may tapal na rin yan. Full set yan sir. Ayan. Papaliwanag ng silver sa maintenance kung paano to, ano, kung gaano kaganda itong ano. Ayan. Guwapo, may tatakpan ng Yadiya. Ayan. Ito maganda ng maintenance pang ano to, talagang pamalingki o kaya pampasyal. No? Guwapong guwapo. Di ba sir, ano na to sir, no? 74 na to, di ba? Yes sir, 74,500. 72 oh. Grabe, ang ganda. Tapos, paliwanag mo yung ano sir, sa loob sir. Yes sir. Ayan, Sir Gilbert, andito. Yes sir, so i-click natin yan sir. Automatic pwede yan. Ano siya, digital din, digital. Yes sir, full digital na rin po siya sir. So, ano siya, pag ibig sabihin, pag naka-P, ibig sabihin, i-throttle yan, wala pong okay sir. So, pag i-ready na naman, same lang din po sa kabila na kailangan. Meron din ka na doon sir, mga mekaniko doon sir, pag narsira, meron din ka. Yes sir, kami rin po yung magagawa. Galing no? Sige sir. So, ito yung gear niya, gear 1, gear 2, tapos... Hanggang gear 2 lang yan sir? Yes sir. Pag i-coco na, ready na, pwede na. Galing nga, tumatakbo na. Pwede na sir sa kabila, i-reverse. Reverse? Reverse naman sa kabila. Pag naka-hazard siya, ibig sabihin, reverse. Yung reverse sir, ito yung... Dito po yung bibig. Sa baba, okay. Yes, kasi ito na po yung ilaw niya. Galing no? So, ito kayo na, hindi umanda kayo na to kasi ano to, naka-stand sir no? yes sir. Siyempre po, naka-stand, napapaandar po natin. Saka ito sir is, pwede siyang keyless. Keyless siya. Ito sir, hindi keyless sa kabila? Keyless din yan sir. Same lang din po yung keyless. Keyless. Yes. So, gumagana siya. Galing no? Kahit ikot sir. Hanggang sa bante. Ayos. Yan sir, yung ano niya sir. Tapos double tap sa keyless, tapos single dito. Babalik na po sa dati. Wala siyang ano sir, walang throttle kagaya ito, walang throttle. Wala sir. May throttle sir, pero wala pa yung traction. Yung sama. Tapos dito yung up and down, high and low. Same lang sir sa sir, ano yun sir, yung ano? Dito naman po yung parang kanya sir, yung handbrake niya. Dito. Okay. Ayun parang hindi natatakbo sir. May preno din siya sa baba. May pero ba din? Yes sir, para sa baba. Galing Preno. Ayan yung handbrake sir, parang dito magbo. Yes sir. Dito yung dalawa sir. Ito sir, preno sa ano doon? Preno yan sa... Preno sa likod. Pero combination to sir. Dito tsaka dito. Galing no? Tapos dito sa harap. Ito sir, dalawa lang mga sir no? Yes, Dalawa? Sir. Galing sir kasi may trapal sir, may trapal. Ang kagandahan nun sir, ito pa is sobrang luwag. May ano sir, may lagayan pa. Yes sir. Ito rin charger na sir, charger na din yan. Yes sir, this is the charger sir. Galing no? Same lang din sir, nakakabit dito. Lahat dito sir is ano tawag doon, yung keyless siya. Lahat ng units. Keyless. Yes. Okay. Ayun. Tapos yung gulong niya, medyo maliit siyang gulong niya. Tubeless na sir no? Tubeless. Pero hindi siya naka-disc brake. Ito naka-drum brake siya. 3x10. 10 yung ano niya, gulong niya. Matibay dito, parang doon parehas lang. Ayan ang itsura niya. Sige sir, salamat sir. Babay ka na sir. Thank you sir. Ayan, Sir Gilbert, punta lang kayo dito pag pero yung pwesto nila kanina, yung bidlag ko, doon yun. Para i-assess niya kayo, punta lang kayo doon. So yun ang mga inyas no, yung Yadiya no. Huwag siya maganda siya mga inyas no. Maganda siya itong tibay niya, yung ano niya, tapaludo niya, kahit apakan mo, hindi talaga nababasag no, ganun siya katibay. Tapos yung ano niya, from point A to point B, siya, malayo mararating no. Ito kasi 80 kilometers na to, ibig sabihin from dito sa Lingayen punta kang Dagupan, nakadalawang balikan na, hindi ka pa nalulubat. Kumbaga mga inyas no, charge mo lang to 8 hours no. Kunti lang yung charge, para 40 to 30 pesos lang sa 8 hours, kaya tipid. Okay mga no, thank you pala Sir Gilbert, shout out sa kanya. Salamat sa panonood, God bless you bro, more power, keep safe, sana sa puti kayong kalagayan. Bye mga inyas.